Bayan? Magsusubsok ka. Susumpungin ba? Maglaban naman yung dalawa, nagsusumalo. Kanina bigla magbabanatan. Yung isa si spaghetti na sauce. Grabe naman yan. Ano ba nagagawa yung spaghetti? Hindi ako lang nalalaman. Ay, Jamel! Ayoko kumain ng spaghetti. Ayoko talaga eh. Galit na galit sa spaghetti talaga, no? Pinagtripan. Hindi na ako nirespeto ni Julito. Hindi ka na nirespeto, ginago ka pa eh. Di talo, pre, di talo. Pare nga, pare nga. Round 2, round 2. Si Julito wala na mapili. Sige, susubukan na kita. Selos ka naman! Ang dakat naman ka pa ma. Oo, sasapa mo. Si Ate Ellen, no? Hello. Hindi na maganda eh. Umasaka ka. Tawa na ng tawa. Sayaw na tayo. Nagbubul. Sasayaw din sa poste. Ballet dancer. Ballet dancer, Pole ate. dancer! Bukas na kapagod sa television. Tama, tama. Mamaya may utot na ako dito. Hindi kayo makakatulog. Pinabag, pinabag. O, kita yung bigote mo. Yung bigote. Ate, para kang ballet dancer dyan, ah. Parang wala nang lupa. Pole dancer, pole. Ball dancer, ballet dancer. Ako kayo makakataas ng mami. Sayaw nga. Di ba nagpa-pole ka? Sample nga, sample. Sample. Ayan na! Sample. Sample. Ma, hindi naman kumanta. Nakabago ka? Hindi naman kumanta. Sige, baka ako. Ngayon mo na bayaran. Si Olita, gago talaga. Natural, madaling araw yun. Ate, oh, dali. Baguio girl ka pa naman ngayon. Tignan mo, oh. City of Baguio. Ang ganda pa naman ng music eh. Uy, bakit may puting t-shirt doon? Ala, nakakailan na yun. Lumulutang ba? Lumulutang. Peace. Dito bilangin mo, sa Lunes Bayan yan. Lumulutang. Lumulutang na t-shirt. Hindi naman lumulutang ah. Nakakapit. Nakahanger. Sakit na sa mukha. Break. Sa mukha, sa tawa eh no? Siguro.